Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya. Kalampitos, Kaagapay. Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagko-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat ka-business po. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Hello. So yun o mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Yan o, mga yan o, mga kalingap po. Maraming nag-abang po sa kanya para magpa-picture. Ayan. Yung laman ng katawan natin. Oh, diba? Lagi sa ano na natin. Ako, maraming salamat po. Ayan. Thank you po. Thank you po. Ayan, pinagkaguluhan na siya. Oh, diba? Yan. Dito lang to tayo mga kaagapay kasi nagsa-search pa ako. Ayan. Saka ayan. Kita nyo naman siguro kung marami pang nakaano dito, maraming dadagsa. Pinagkaguluhan na. Ayan si Brother Paas. Nag-ano po ngayon si Brother Paas, Engineer. Yan, ay wala pala si Engineer Agon. Yan, sana nakasama si Engineer Agol. Ayun. So ito, ayan. Ayan. Saan na basically yung trap? Ito mga kalingap.
Ayan po mga kalinga po, si Red Chain. Ay! Si Bunso! Sana all! May Bunso. Ay, grabe. Ay, grabe. Kailan ka na, Brad? Marami ka na naman eh. Ayan o. Si, ano po yan, mga kagapay, si Jojo Albasan. Ayan, sa mga hindi pa po nakakakilala kay Jojo Albasan, siya po yung tumulong kay Donita Rose Cebuano. Ayan. Isa din po na nag-viral sa social media. So ayan o, marami pong ayan o, magpapapicture din yan o. Yan. Wala, yun siya siram. Yan, ayan si Rab. Tinumog na naman nila si Rab. Papasana all ka na lang. Eh, huwag mo tanggalin to ha. Huwag mo tanggalin. Oo. Baka tumakbo ka. Uy, balik kasi natin boys to. Oo. Baka tayo makalis na. Buti ka pa, nakadali ka na naman, no? Talagang Ayan o. iba kang talay. Mga kagapay o, si Brother Paaso, pinapalis po ako. Ayan o, may dumating din dito na sino yan? Hindi ko kilala ah. Ayan. Ayan. Oh, buti pa yung nakuha yung mga bata ng pera binigyan ni Kuya Bal. Ayan. Ayan o, si Kuya Bal na yung humahawak ng cellphone. Daming nagpapapicture, sana all. Palubat na po ako mga kaagapay. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Nakakari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo kuya? Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos naiinis kay Paco. sino po ang kasama niyo dito? Naninilig